Horror Trend Experience. Nakaranas na ba kayo sumakay ng horror trend? Ako kasi, oo. Pero madami naman sa atin ay nakasakay na sa horror trend, di ba? Kung hindi ka pa nakasakay nun, manood ka nito. Isa siya sa mga kaibigan ko na nagayaan ng horror trend. At itago na lang natin sa pangalang Sigbin. Cindy. Balik sa kwento. Ma, ayun, tinawag ko si Mama para magpaalam. Mama, ano? Horror trend daw kami bukas. Pinayagan naman ako ni Mama kasi bakasyon naman yon. Kaya, sige. Kinabukasan. Okay na yata ang bag na to. Jazie, nandito na mga kaibigan mo. Opo ma, pababa na. Hi guys. Hello. Guys, nagugutom na ako. Oo nga, mag-Jollibee nga muna tayo. Sige. Guys, sorry medyo pangit yung drawing ko, pero mag-i-improve din yan. Kaya abangan yung part 2.